Diba? Ang view. Hi mga beshies! Welcome back to my channel. So iyan, nandito ako ngayon sa St. Giles sa Makati Avenue and papakita ko sa inyo yung aming hotel. Yeah, so stay tuned guys. Andito na ako ngayon sa room ko and ipapakita ko siya sa inyo. Ayan. So, ito yung hotel namin dito sa St. Giles. Yan. So, maliit lang talaga siya. Okay. So, yan yung beds. So, dalawa kami dito. Yan. Okay. Tapos yun yung aming aircon. And may TV, may malaking mirror, 'di ba? Meron na rin na siyang kasamang blower, 'di ba? Yan. So ito yung drawer para sa yan pagpapainit ng tubig at saka for coffee. Yan, may condiments naman sila. Mga ati pala creams and ito so extra space and may maliit na fridge. Yeah. So pwede maglagay ng water sakto at meron akong biniling tubig so pwede ko ilagay dito. Oops! So, umikot siya. Yan. Yan. So, may palibreng tubig din sila. Parang malamig yung water namin. Diba? Yan. So, andito yung aming mga gamit for 2 nights. And ito yung malaki naming closet. Yan. So, medyo maliit yung room. Kaya mahirap ipakita yung buong angulo niya. Ayan. So, buti na lang, meron kami sariling tawag dito, plancha. Kasi hindi lahat ng mga hotels dito sa around Makati is may plancha talaga kada isa. Usually, kailangan pa i-request. Pero dito kay St. Giles, buti na lang, may free siya. Then meron din siyang safe. So, gusto mong lagyan ng mga mga valuables mo. And then, may mirror ulit. Shit, laki ko. Pero dead ma lang. Diba? Yan. So, meron ding sila, design. Yan, meron silang painting. Then yan. Diba? And there's a Bible also. Then, pwede kang in-room massage. Actually, bago lang yan sa kanila. Kasi yung last na check-in namin dito, walang ganyan. So, ito guys, yung aming room ngayon. Maliit lang siya. So, talaga lang siya. Yung mga pang may work, diba? Or biglaan na mga ganap. So, pwede kang matulog dito. Kasi St. Giles is a 3-star hotel. And at the same time, okay naman yung services nila. Ilang taon na rin ako dito nag-check-in.
And actually, dun sa company ko, ano na, since 2014, dito kami nag-check-in talaga pag may may mga events or seminars. Yan. So, maganda siya. Tsaka napa-accessible niya lugar na to. Kasi, ano siya malapit na siya dun sa mga business district dito sa Makati. And pati yung office namin. Yan. So, next ko ipapakita sa inyo ay ang aming restroom. Yan. So, ito ang aming restroom slash comfort room. Kasi meron kaming pa-bathtub. Ang social may bathtub. Kaso, mukhang maliit siya. At mukhang hindi ako kasya. Diba? Wait lang, hindi na ay sa angulo ng aking. Yan. So, ito. Isa ulit malaking mirror. Yan. Yung sink. May free toiletries na rin. Diba? And, yan. Ako sa hotel, totoo lang, mas gusto ko lang yung shower room. Hindi yung hindi yung ganitong bathtub. Kasi aminin nyo, ang hassle kaya minsan maligo dyan. No? Tsaka madulas. Ewan ko pero minsan madulas yan Yan. So, okay na din. Arte pa ba, diba? Kaysa sa wala. Ayan. So, at least, comfortable naman dito sa St. Giles. And at the same time, maganda yung view. So, ipapakita ko sa inyo yung view namin. So, mga beshies, ito yung view from our hotel. So, sobrang ganda niya. Ayan sobrang ganda yung view. So, kahit sabihin natin, diba, for a 3-star hotel, maganda yung view. Pwede ka magmuni-muni dyan. Or halimbawa, gusto mo na na makakita lang ng mga gumagalaw na mga cars or tao, or tingnan mo yung sa mga ibang buildings. Kasi nakikita dyan diba? Yan. So, ito yung kahabaan ng Makati Avenue. Yan. So, napaka-peaceful niyan tingnan. So, kasi syempre, anong oras na ngayon? Around, oras na ba? 9 o'clock na. And at the same time, it's Sunday. Kaya medyo parang napakapayapa tingnan ng street. Diba? Yan. So, papakita ko naman sa inyo mamaya yung sa yung sa taas, sa pool. So, at least makita natin paggabi. Then pati bukas or sa Tuesday yung pag-umaga naman, okay? Yan. Gusto ko i-try, guys. Gusto ko munang tingnan kung madilim siya, ano yung view. Diba? So, ito. Wala lang, para makita lang. Diba? So, maganda rin talaga pag patay ilaw, kasi gusto mo lang tingnan yung yung city view. Pero syempre medyo nakakatakot din. Diba? Pakita na natin. Ayan, so dumating na ang ka-roommate ko. Hi, Jojo! Hi, Andy. Yan. Hello, guys. So may dala kaming puto para sa mga tao sa head office. Hi mga beshi. So yan, pataas naman ako ngayon. So ipapakita ko sa inyo yung swimming pool area at saka yung gym. So let's muna ako, Jo. Yan. So maganda rin naman yung dito, yung hallway nila. 'Di ba? Tsaka dito,
Isa sa mga nagustuhan namin din dito is the food. Masarap ang pagkain dito sa St. Giles. Promise, lalo na yung bacon nila. So, ipapakita ko sa inyo sa mga susunod yung yung kanilang mga food dito sa St. Giles, di ba? Yan, so pataas na ako. Yan ang sa elevator. So, going up. Yan guys. So, pupunta tayo ngayon sa 35th floor nila. 35th floor. So, nandun yung pool and gym. Pati yung presidential suite. Kaso, parang imposible doon, di ba? Yan. Bilis lang. Kasi, 30th floor lang kami. Sana. So, andito na ako ngayon sa pool area and gym. So guys, andito ako ngayon sa pool area paggabi. Actually, nakapag-swimming na ako dito way back 2014. Ganda niya. Kaso, feeling ko malamig yung tubig. Malamig ang tubig, pero ang ganda. Yan. So kung makikita nyo, yan, may mga upuan. Diba? Pwede kayo mag-relax. Then dito kami nag-aaral dati. Yan, ito yung mga upuan. Diba? Actually, humid yung ngayon dito. Yung temperature. Pero okay naman din. Hindi ganun kainit. Saka hindi din mahangin. Sakto lang. Yan. So, ipapakita ko sa inyo ngayon. Yan. So, medyo natatakot kasi ako. Natatakot ako dahil, kita mo ba? So, ano naman siya? Matibay naman. Pero, nakakalula. Nakakalula, guys. Diba? Ang breathtaking view. Dito. Hi ate. Ikaw ang nagmamanage dito? So, yung paggamit ng pool at saka ng gym ba? Yeah. Yan. From 6 a.m. to 10 p.m. lang. So, 9 o'clock ngayon. So, pwede pa naman. Kaso, hindi ko pin mag-swimming. Diba? Yan. So, papunta naman ako ngayon sa sa gym. Para lang makita nyo Hindi ako mag-gym. Gusto ko lang makita nyo. Ayan. So, ito muna yung sa shower. So, may shower naman din dito. For the boys and girls, I think. Ayan. So, guys, next yung gymnasium area. Papakita ko lang sa inyo. So they have policies. Ito ba't ito 9? And so papakita ko sa inyo guys yung yung gym nila. Para lang at least So medyo yung steps. Ingat lang. So this is the gym area here at St. Giles. So maayos naman siya. And maganda din ang view. Diba?
Sobrang ganda niya. Kung titingnan mo. Then next is yung yung view ng pool. So ito yung view ng pool. So ganda pa rin na talaga. And I think yun yung presidential suites nila. Ayan. So maganda naman siya. Sobrang worth it na I think sa amount. So karamihan ng mga naka-check-in dito ay foreigners. Yun lang napansin ko. So may parking naman sila. So ito yung parking nila.